Ito, TCL. General Cleaning. So, yung mga nililinis namin, halos ganyan po. Binabaklas namin lahat. Tapos, kinakalas namin yung condenser, compressor, evaporator para malinis siya ng back to back. So, spray dito, spray sa kabila, spray doon. So, yun lang mga kadads. So, follow up tayo. Siyempre, tikman natin yung pamerienda ni ma'am. Uy, nakalahati na pala ni Brother Dex. Siyempre ako naman. Kain na. Ang sarap ng libre. See you.